barbecue at gagawa ng chicken inasal. At saka may dalawang pork chop. Ayan. Nang dahil kay Donna B. Ayan, sunog na. Shoutout sa'yo, Donna B. Chong. Ayan, Reyna G. Ayan, nanggugutom ka kasi. Ayan. Ayan, tuloy. Nag-barbecue na tuloy ako. Para hindi kasi yung ayan yung mga ginamit kong panggatong guys is pinulot ko lang dyan dito sa backyard. Namumulot lang ako ng panggatong para hindi masayang ang tawag dito, masayang ang uli. Ang sarap. Hindi ko mahanap yung breast ng chicken. Kaya ikutsarahin ko na lang yung sauce. Amoy pagkain na guys. Ayan. Hindi pa ata gising yung bahay kaso nagbabarbecue na ako. Ayan, magiging medyo malabo siguro kung dito kasi yung niya, yung tawag dito, yung usok niya pupunta sa camera. Chicken, Thai, and pork chop. Usok. Ayan, ang nilagay ko dito is soy sauce, oyster sauce, garlic, and brown sugar, at saka paminta, at saka salt. Yun po ang ating sauce. Guys, kinontinue ko dito sa air fryer. Ayan, yung aming air fryer napaka-oily na.
Kakain na. Ayan, medyo sunog nga lang siya, pero hindi naman siya, talagang ganyan. Crunchy.